Shall we have breakfast together? Ito ang dati kong paggawa ng video ng bubo. Balikan natin. Clap. Nag-over na siya. See? Ang huli niyan guys ay mga lapu-lapu. Wow, talaga ba? Nasaan natin? Kailangan lang natin siyang butasin. At i-try na natin siya ngayon. Setting of camera sa loob ng fish trap. So, paano ba ilalagay ito? Ayusin mong mabuti dong. Sa gilid. Pwede pa siya dito sa gilid. Aba malay ko sa'yo. Ito. Oops. Hindi maganda. Buka. Ang tagal naman mo. Ayan. Reset na natin yung camera sa loob ng NASA. Dadalhin na lang natin to sa gitna para makita natin kung may mahuhuli. Ang pangit ng tawa mo. Excited. Lalak lang natin to para di sila mawala. Oops. Sana makarami ka dong. Excited ba? Excited ba? Ipakita lang natin kung paano siya humuli. Ang hina ng boses mo. Ay kumanta pa talaga siya. Simulan na natin. May mahuli kaya? Abangan natin. May mga umaaligid na. Huli ka, Balbon. Naku, sumunod ka pa talaga. Wait, mali ako ng pasok.
Hala siya, may pumalit agad. Tuloy-tuloy lang kayo, dami pang space. At sumi-selfie ka pa talaga. Anong meron? Social distancing po.